nagsagawa ng isang demonstrasyon ang sangay ng Department of Science and Technology katuwang ang Maritime Industry Authority alinsunod sa opisyal na paglulunsad ng tinatawag nilang SESI Electronic Boat. Ang SESI ay mas manaikling pangalan para sa safe, efficient, and sustainable solar-assisted plug-in e-boat kung saan kaya nitong magsakay ng 10 pasahero at dalawang dagdag na upuan para sa pahinante nito. Kaya nitong tumagal ng dalawang oras o higit pa kung ang solar energy nito ay patuloy na kumakarga. Maaring i-charge ito overnight o sa pamamagitan ng solar kapag nasa daungan. Bilang ang Pilipinas ay isang arkipelagong bansa na napapaligiran ng tubig at mga isla, layo ng SESI e-boat at ilan pang mga proyektong nais na isulong ng mga hensya at katuwang na organisasyon ang makapaghatid serbisyo sa publiko partikular na ang pagtatransport ng mga cargo upang mabilis na maabot ang mga isla sa bansa. Bukod sa DOST-Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development at Marina, katuwang din nila sa proyektong ito ang Department of Transportation, Department of Energy at ilang estudyante ng isang unibersidad sa Maynila. Dagdag pa rito, ang e-boat na ito ay locally made at environmentally friendly sa Samantala kung ikukumpara sa mga fuel-powered boats, ang e-boat na ito ay hindi maingay at nakapaghahatid ng komportabling paglalakbay sa mga pasahero. Ayon sa mga kinauukulan, patuloy ang kanilang pag-uudyok sa kanilang team na maipasa sa industriya ng paggawa ng bangka at barko ang dinevelop na teknolohiya ng mga engineer at researcher at ma-adapt ang kanilang proseso. Isa lamang ito sa mga inilatag na proyekto alinsunod sa pagsusulong ng Maritime Digitalization and Safety, Modernized Shipping and Decarbonization at pagre-recycle sa paggawa ng bangka. Sa kasalukuyan, patuloy ang pag-aaral na isinasagawa alinsunod sa maintenance at iba pang kakailanganin sa pagpapaandar sa e-boat kabilang na ang ilang mga proyektong ilulunsad na kahalintulad nito. Mula rito sa Manila Bay, Princess Castro nag para sa One Media Network.